Balonggao. Meron kasing trial yung Pangasinan cycling team for Pilipinas Tour. So, tara! Ayun, what's up mga karonda? This is K5. This is ang Pilipinas ng Pangasinan for today's ride. Nandito tayo ngayon sa Balonggao and meron kasing Pangasinan cycling team trial para sa Tour de Pilipinas this coming April ba yon? So April. So guys, nandito tayo para supportahan din yung team and syempre pioneering din siya for the upcoming events ng Pilipinas. So yun mga karonda, I hope nasamahan niyo po ako sa vlog natin today. Syempre pag di ko pa subscribe ko muna. Don't skip this. Hello? Ang pwede po pa-video? Sure! Hello! Shout out! Sa isang team. Okay. 92 kilometers. So guys, dito na po yung kukuhanin yung yung bib nila. Tapos after kunin ng bib, syempre may briefing pa. Tapos syempre may mga first aid kit tayo dito. And mga may ambulance din isa. So kompleto naman dito guys, may mga marshals. So kompleto yung gamit dito. And syempre guys, marami yung sumali. May registration na 100 pesos. And may prizes pa rin para sa mga sumali. Yun lang. Kukunin yung top 20, tapos yung top 20 na yun, magsi-second trial pa sila for the best team na. Yan guys. Ito na yung mga escort natin. Ako na lang doon sa blocking ko, sa may kanta. Oh, sige, bali. Tatlo tayo doon. Attorney, okay ka lang. Magbili mo siya, tapos, Shout out sa vlog ni Attorney. Subscribe kayo sa kanya guys. May libreng panotary. Shout out Sir John Ilumin. Hello po. Shout out po. Timbangad. Yan. Timbangad. Jersey number 52. Yun no, Timbangad. Adrian Utales, San Quintin. Shout out. Jersey. So, 4 na rounds. Halos 90 kilometers balikan. Yan may mga sasali. Top 20 guys. Yung kukunin nila. Yan. So, may mga ex-pro dito na sumali. Kagaya ni Urbeno Javier. Ito po, ex-pro. Shout out! Hello! Yun. So, marami dyan. Shout out po. So, ito na yung natin. Pre-Ronda Pilipinas. Dito sa Balonggao. Yan guys. Ano masasabi mo kuya? ito na yung hirap. Sinasabi ko, 4 na ikot. 4 na ikot. Ensayo. Walang ensayo. Wala. 90 kilometers no? Halos 90. Oh, 94 ata. 94? Sige, sa last round na lang kami sasali. Shout out. So, may mga iba-ibang grupo dito. Siyempre, may mga rules din sila. Shout out! Yun no? Go Team P! Dito na yung mga big boss natin. Big boss! Oh, big boss ay dali. Kumusta? Okay lang po. Hello po. Good luck guys! God bless! Ingat, ingat! Ingat. Ingat, ingat! Go John Ray! Ingat po! First round! Ingat! So, kasama natin si Yambam Sikat to. Guys, ano pong masasabi nyo sa natin? Pangasinan trial natin, sir. Patingin ko maraming sumali, no? So around 50 riders yan. All over Pangasinan. Oo. So yun nga ang purpose natin dito, para makahanap ng mga bagong breed ng cyclist dito sa Pangasinan. Yun. At saka this team will be composed of solid talaga na Pangasinan lang. So walang ibang lugar kundi Pangasinan lang yung mabubuong team. Yun. Tsaka madaming dumayo na talaga, no? From Malasiki, ganun. From iba't ibang kon talaga ng Pangasinan. Meron tayong Orbistondo, Duvalyon. So sa mga west, so yung part ngayon Dagupan. So mostly marami dito sa eastern, syempre San Manuel, hindi nawawala yan.
Binalonan, Villasis. Ordaneta, Villasis, so yung eastern part ng Pangasinan. So, Oo. sa tingin ko, naipublish naman ng maayos at mabilis. So, siguro ang ina-expect kasi namin dati is more than mga 100 pero Oo. parang napag-alaman na parang yung mga karamihan ngayon is below 18. Ah. So kaya parang Na-filter. around 50 riders lang, 50 cyclists lang yung participant kasi ang requirements is 19 above. Okay. Okay, dahil yung GoPro Go Philippines Tour ay ang requirements niya is 19. 19 Oo, above. 19 above. Ano age limit nun, sir? Basta 19 siya. Okay. So, yung 6 rider, actually yung team kasi dapat composed ng 6 rider. Meron tayong under 23. So, dalawa lang yung makukuha. Actually, yung 19 to 22, dalawang rider lang. Oo. So, the rest, so dapat above 22 or 23 pataas. Ah, okay. So, napakalaking event po yung Tour de Pilipinas. First time nagaganapin to sa June. Kasi after siya ng Ronda Pilipinas, diba? Kaya malaking ano din to. And syempre yung mga kasali din sa Tour de Pilipinas, mga pro din. Oh, mga pro, nandun din yung mga Navy, ganun. baka nandun din ang Navy, nandun din ang Go for gold. mga Go for Gold. So mga talagang mga veteranong team nandun na rin. Galing. So, tingnan natin guys kung sinong mananalo. Thank you, sir. Okay. Yun, mga siklista, shout out! Shout out sa mama ko na pinaghugas po ako. Okay, shout out. Shout out sa mama ko, hindi ako nagpaalam. Yun, oh, taas. Marco ba yun? Kasama natin si Marco Lumanog, 7-Eleven. Shout out sa jowa niya. Siyempre, S-Works. So, Don Philip. Shout out Don Philip. Yung 7-Eleven Pro yung nasa trangko natin. Mabuhay tataas ng 40 beses. Saan na sila? Tips naman dyan, Lods. Paano umahon? Kasi ako pure climber. Sprinter. Para meron din po. Sprinter and Malakas po bumanay. Bumanay. yun o. Marco Lumanog, 7-Eleven. Yun o. Pero ang strength mo, sprint. Sprint ka ata, hindi ba nung national trial? Opo. Pero hindi naman po masyadong nakakarimang. Ano? Nakakasabay lang. So, humble. Ako, Yun. Ilan taon ka na? 23 po. 23, bata. Shout out. Kinsayo ka? Oo, inside. Si ride lang? Sir! Bossing. So, pangalawang ikot na ito. Ay, si Aidan. Hi, Dan. So, second na ikot laps na po to. Second laps, tingnan po natin. Mga pangyayari sa second lap. Dito tayo sa baba. Kariro! Kariro! Tutok kambyo mo! Matugat, lagat yun! Saan iba to? Ba't pakalas na ba yan? Kuya Ken.
kayong rin. Ha? Oh, yung ring. Sampante, duwa pa yung ikot. Tayo ay magre-recover na. Recovery. After ilang ikot, isang ikot, recovery. Recovery. Shout out! Mga nag-recover na. Hello! Saan kayo umikot? Team Trek? Shout out! Nga pala sa Ragunan Cycling Team. Hello! Shout out sa mga lumot. Joshua? Okay. Tara. Shout out. Mga nag-recover na. Sige. Oh. Shout out. Gugwapo naman no. Guys, merienda muna tayo dito. Boom! Pagod. Isang ikot. Pagod. What? Dakilang meriendahan dito sa Mount Balongaw. Babalik na kami kasi last lap na. Yun yung i-video natin, yung last lap. Kasi din sila rarat-rat. Let's go! Siya go! Malods! Timpi! Si Carlo. Ayan no? Shout out sa jowa mo? Wala akong Ay, single! single. Single and... Ayun na mga karanda, ito na yung last lap ng 92 kilometers na ikot nila. And makikita natin dito na rumaratrat na si Dennis Gabaldon. And of course, dito makikita na, ayan, muntik po siyang mabangga ng tricycle kasi nasa left lane siya ng daan. And guys, ganito talaga pag may ratratan, talagang kung gusto mong humabol, kahit saang lane ka na pumunta, di ba? And dito naman, nakakahabol naman na siya. Nasa third place siya at this point. At this point talaga, ginagawa na ni Dennis Gabaldon na makahabol pa sa dalawang nasa harap niya. Kasi kanina guys, siya na yung leading. And syempre, at this point naman is talagang papalit-palit talaga kung sino nagtatrangko. And yan guys, nakakahabol naman siya. Yung ruta naman kasi dito mga karonda is may ahon kasi nga Mount Balongaw nga naman to. Maraming ahon dito. Dito nag-ensayo yung mga siklista natin. And syempre dito din nag-ensayo si na Ronald Oranza. And makikita natin dito si Sherwin Carrera yan. Muntik na siyang tumutok. Kaya binusinahan siya ng mga nakamotor. Ayan mga karonda, ahon pa rin tong ruta na to. Para siyang falls flat. And tumatakbo pa rin sila ng almost 40 km per hour. Siguro mga 2 kilometers away na lang to papuntang finish line. And yan, nakakahabol na rin si Kenneth na nasa likuran na ni Sherwin Carrera. And si Sherwin Carrera pala guys, sasali yan ng Ronda Pilipinas. Ayan mga karonda, nagtatrangkuhan na yung dalawa. Kailangan talagang magtrangkuhan pag dadalawa na yung nasa breakaway para maghihilaan sila papuntang finish line. And syempre, doon na sila magre-rematihan sa finish line. And shoutout na rin sa mga kasama kong nagvo-vlog yan. Ayan mga karonda, last 200 meters po, tumira na po si Sherwin Carrera. And syempre, kung gusto mo talagang makapunta sa first place, kailangan mo talagang mag-conserve ng energy pa pag nagtatrangkuhan kayo. If dalawa ka sa breakaway or more pa, kaya yan, todo buhos na yung energy dito ni Sherwin Carrera. So, ayan, medyo malaki po yung agwat nila ni Kenneth na nasa second place. Kasi ahon pa rin to papuntang final finish. Kaya last 50 meters, yan, solo na si Sherwin Carrera dito. And makikita natin na walang duda, siya na yung mananalo dito sa Pangasinan Cycling Trial natin. And syempre guys, siya yung magiging first place na makatanggap ng 3,000 pesos na award. Nice one! Ang pangatlo na lang. Gabaldon, Dennis!
So, hintayin natin yung third place. Actually, tatlo silang nagre-remate kanina. Kaso yung isa kanina si Dennis Gabaldo, muntik siyang masemplang. Yan, pero nakabawi naman siya. Nung ahon tsaka lusog. Grabe, yan na. Third! Oh, third! Nakas. 4 lang sila sa breakaway kanina, guys. So, malayo na yung iba. Awan? 5, 6. Si Dwayne yan? Hindi. Dwayne ako ng Dwayne, no? Yun, mailo. Parang 107. Place, Kenneth Baranda. And first place, Sherwin Carrera. So, ito na po yung bubo ng Pangasinan Pro Cycling. Ayan, maraming salamat po. Ayan, si Miss Gail Paris po ang nag-award. Okay, subscribe po tayo sa kanyang tapos picture po tayo ha. Team Kapadjak. Ayan, subscribe tayo mga idol. Dito naman po. Layo lang po, ante. Layo. Layo po kayo mga idol. Carrera. Sir Gabaldon, congrats. Next! May pahabol! May pahabol! Sige. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lang. God bless. Ingat-ingat po. Ride safe. Guys, success. Walang masyadong casual. Walang casualty. Walang semplang. Success. So, may mga kasama tayong taga-Manawag. Guys, shout out. Shout out kay Rayborn. Yon, shout Brian. Brian. Jewel. So, yun, so Manawag Biker, shout out. Sige, ingat kayo. Hi, ma'am. Okay ka ba? Feeling good? Yeah, I'm feeling good. Sama ko sa vlog ko. Sa vlog mo? Oo, Upload ka? Oo. Take out mo. Oo. Hello, fans ni Game. Follow and subscribe. Okay, thank you. Hi, Ate Grande. Hello. Yun, ang kasama sa vlog ko. Yun, busy sila, busy. Yun. So, this is straight out sa church namin. So, ganyan lang guys yung mga ganap dito. Yan, sama na sa vlog natin. So, may mga kakanta. Yummy, hello. Hello. Hi, Ate Kate. Hi, hello. Ayun. Hi, Kuya. Shout So, mga seryoso na yan mga seryosong kantahan. Say hi! Hi there! Yee! Alright! So, ayun na nga mga Karanda. Dito na tayo mag-end sa vlog natin. I hope na madami po kayo natutunan. And syempre, shoutout na rin sa Team P na kasama rin sa Balunggo kanina. And of course, Crankmaster and Active Bike ng UAE. So guys, thank you for watching my vlog. See you again on my next vlog. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell para may updates sa videos ko. God bless. Just then. So guys, ito na yung winner natin ng ating Siruko Shades na ipapag-giveaway. And syempre, ito yung ginagamit ko sa ride natin. And yan, photochromic siya. So, napakagandang shades na ipapag-giveaway natin. So, yan na. Tingnan natin. So, I love Siruko GP. And, syempre, guys, marami rin namang sumali dito. So, meron tayong 34 comments. And, the winner is
ayan na guys, ito yung winner natin, si Miss Rachel Marquez. Yan. Ang sabi niya, ride safe always. Hashtag I love Siruko GP. So, congratulations sa'yo, Rachel Marquez. And, bigyan mo sa akin yung contact number mo and details so I can send it to you yung ating Siruko shades na gamit. So, yun. And, guys, abangan nyo pa yung iba nating giveaways soon. And, see you soon. God bless.